Parehas, dalawa. Ayan na po yung LED natin. Ang ganda. So yun po siya guys. Hindi yung puti na, diba? LED na. Hello everyone, I hope you have an amazing day today. Sa mga bago po sa aming channel, please consider subscribing. Also like our videos, comment down below. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat po. 1,000 subscribers plus na po tayo. Thank you sa inyo po. So our video today is mag-i-install tayo ng LED light dito sa loob ng sasakyan, sa bagong sasakyan namin. Yung mga ilaw niya is, makikita nyo sa likod is dilaw, yung kulay. So papalitan natin yan ng LED. Mas maganda yung puti yung ilaw, LED, mas astig. Itong LED light na binili ko is yung C light is compatible siya sa dati kong sasakyan, yung Honda Civic. So yan po guys, compatible po siya sa Honda Civic. So ngayon, nung trinade in ko yung Civic dito sa CRV, kinuha ko yung mga ilaw kasi syempre yung factory made na mga ilaw doon is yung mga halogen bulb is pang ano yun sa kanila yun sa Honda yun. So sayang naman kasi binili ko to. Kung may bibigay ko lang doon ibabalik, okay? I mean kung makukuha lang ng Honda is swerte nila, thank you. Kasi mahal din to sa Amazon ko binili. So ilalagay ko yung description ng kung saan ko to binili guys. Tapos ito talaga compatible siya, kung fit siya sa 2019 Honda Civic. Ngayon kasi 2021 Honda CRV to, so hindi ko alam kung mag-fit siya, pero itatry natin kasi sayang din Ngayon pag hindi siya fit, hindi siya gumana or mali yung size, well, ewan ko kung bigay ko na lang to or kung may bumili man, bibenta ko. Sayang kasi. So samahan nyo ako guys, install natin to kung gumana. So hopefully gumana naman. So tara guys, let's go. So ito po yung mga kailangan natin. Yung binili ko, itong LED na interior light bulbs. Kinuha na yung apat, which is nandun sa loob. Yung nandun yung sa Honda Civic, kinuha ko lang. Yun yung kakabit muna natin, yun nandito. Kasi sayang, ito mga bago pa yan. Yung ano to, hindi pa nagagamit. Tapos, yung LED lights na low beam is nandito rin. Ay, yung ano, baliktad. So ayan po guys, low beam, itong dalawang yan. So mamaya palitan natin yan. So yun yung mga gamitin natin. Tapos itong zip tie, itong tawagin, lalagyan natin ng zip tie, ilalak natin sa mga wiring para hindi rin matanggal. Sa kalaun hindi siya matanggal. Tapos ito parang tie wire lang to, sakaling may ano lang, kung try natin magamit. Tapos yung screwdriver flat, ito yung gagamitin ko sa interior. Wala kasi tayong paalala lang, huwag masyadong kasi pag itong ginamit bakal, medyo matulis, masisira yung to. Pwede masira dito sa gilid, dito pwede masira yan dyan. So ingat lang yung pagkabit, dahan-dahan lang. Pero dapat recommended ko sa inyo is gamitin nyo yung plastic na may nabibili din So yung sa Honda Civic ko, ito naman ginamit ko kaya kaya naman, basta konting ingat lang.
Yan po guys, yan po mga gamitin natin. So tara, kabit na natin. Unahin natin palitan guys sa harap. Driver side. Yan, gumagana siya. So gamit ng screwdriver. May buhok pa. Paalala lang, mas magandang gamitin yung panggamit talaga yung plastic. So ang gagawin ko is dito sa gilid, parang papasok natin konti yung screwdriver natin. Ganunin lang natin. So sa gilid lang guys. So dahan-dahan lang, baka masira yung so konting alalay lang kasi screwdriver lang ginagamit natin. May pananggal to eh. Iwasan natin masira yung tapos dito rin sa gilid pasok nyo lang konti yung nyo. Yan. So ang gawin nyo dito sa gilid banda dito sa may dito muna pasok mo lang tapos parang paano siya. So yan po guys. Off natin para hindi mainit kasi yung bulb mainit yan eh. So baka mamaya hawakan nyo agad mapasok kayo. Dun sa binili kong LED headlight na sea light, mayroon siyang ganito guantes. May gloves siya para protektahan yung kasi mainit yung bulb niyan eh. So paalala lang, bago nyo kunin, magsuot kayo, pakiramdaman nyo kung mainit. So yan, baka mapasok kayo. Pagtanggal nito is hilain lang, pero galawin lang ng side to side paunti-unti tapos hila lang guys. Yan na natin side to side. So yan po guys. So ito po yung LED guys. Yan. Meron dito sa harap pa ganyan. Tapos side to side meron siya. Ito sa kabila din meron. Ito yung paglagay nito is parang nilalagay lang din ka ng bumbilya. Lagay mo lang. Pag unplay lang kasi ito. So try natin guys. 12 volts. Try natin. May siya slack. Yun. Kumana guys. Yan siya. Mas bright. Ito yung kabila, dilaw. Sa kanya, mas light. Try natin i-off. Try natin i-off. So, gumana guys. Okay. Try naman natin yung kabila. So, same procedure pa rin guys. Ang unang nyo dito sa gilid. Kasi ito yung niya. Paglagay nyo ng screwdriver, dito muna unahin nyo. Dito na side. Parang ipapasok mo lang konti yung
screwdriver natin, tapos parang gawin mo lang siya, parang pag ganun, tiganan mo lang siya. So kusang ano yan, bawal. Okay, so ganun din, same procedure pa rin tayo guys. So unahin natin dito sa may part dito. Yan gumana po guys. So gumana po ang dalawa guys. Yan po guys. Ang pagbalik naman nito is madali lang. So, ganun din, i-push mo lang. So, tandaan nyo lang kung ano yung nasa left at ano nasa right na ganito. So, ipupush mo lang yan. Dito din muna ang una. Sa may bandang part na to. I mean, dito pala sa gitna. Pag tumunog na yan, yan na yan. Yan o. Bilis lang, diba? Ayan na po yung LED natin. Ang ganda. Kabila rin. Ganun ulit guys. Push mo na yung dito sa may gitna. Kabila din sa may gitna. Tapos dito sa may side na yan. Yun. So yun po guys. Buksan natin yung door. Diba guys? LED na siya. Tapos sunod na natin is yung sa likod naman. Ito. Tapos yung sa likod naman sa trunk.